Okay guys, so iba't iba ng filter. So guys, ito yung gusto ko. Filter. Sunod, may nang comment nun. Color. Hindi na daw, huwag na daw bulaklak. Yung maganda. Teka, ito daw yung anak ko. Hello Kitty. Tapos dito pa. Tapos broken heart daw. Tsaka may nag-comment pang isa. Naalala ko yun. Teka lang. Ito daw, kung ano lang daw. Wow! Ay, nakuha ko. Oh, yun na yung challenge ko. Tapos may nag-comment pang isa. Dito daw yung comment. So, may isa pang nag-comment. Wait lang. Ito yung isang nag-comment. So, wala na. Wala na nag-comment. So, yan yung mga sticker. Get sticker. Filter. Filter. Baka filter. Kung anong gusto nyo, commentan kayo. Sige ba?